Hi guys! Welcome back again to our channel. So if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share it to your friends, and do comment down below para sa mga tanong nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Again, doon lang nagsasagad kung meron pa kayo mga ilang katanungan regarding sa aming video for today. So ayun guys, baka nag-aakala na naman kayo na wala kaming upload. Pero as of the moment guys, we are here at the ANA farm. So kung napapansin nyo yung mga net na nasa likod ko, ayan, titingnan natin yung mga alaga nila mamaya. At the same time, yung mga sisiw nila doon sa likod. Please allow me to present to you also my pamangkin. Come here, Pao. Pao, come here, Pao. So, here's my pamangkin, guys, over there. And disclaimer nga pala, guys, hindi ako gumamit ng mic ngayon kasi hindi ko nadala. Pagpasensyahan nyo na yung mga extra noise. Pero ayun, nandito yung lahat ng family ng ANA Farm. Ayan, featuring Bulon. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung mga ilang alaga nila. Actually guys, ito yung usual na ginagawa namin dito sa ANA Farm. Always kami nandito din kasi nga pumupunta din kami kay Bayaw. So ayan, tingnan natin guys kasi kumakain sila ng durian. And nga pala, tagprutas na rin dito sa amin, sa Kidapawan. Actually, durian pa lang yung medyo marami. Pero sa ngayon ay nagsistart na sila or nagsistart na yung pamumunga at the same time yung harvest. And guys, may durian dito sa amuang basketballan. Okay, bye. So may durian din dun sa kanilang court banda. So tingnan natin yung durian mamaya guys. Si Pauline yung mag-tour sa inyo niyan. Pangan nyo mamaya guys kasi kakain tayo ng durian. Ang gonggong. So ayan guys, ito yung team ng ANA pala. Ayan. So, kakain tayo ng durian guys. So, ayan na pala yung na-harvest nila guys. So, tagprutas na. And si tatay guys, yung tatay ni partner. And ayan yung mga harvester guys. Sidekick ni tatay. And si Bonbon also. Ayan. And yung nagkumakain ngayon. Ayan guys. Kasi gusto mag-durian, tawag lang sa ako gusto. Durian, Call, anong masabi nyo na may tagprutas na ulit sa Kidapawan? Ayaw! Interview yun? Oo. May income na naman, ano? Siyempre. Siyempre, may income. A few moments later. Ayan guys, ito yung court nila Doc dito. And si Pauline ang magtutour ng kanyang durianan. Sige na. I think there's a lot of durian up there, but I don't see. So ayan yung mga durian nila dito guys. Actually, dito lang to sa harap ng court. Ayan, yan yung court nila Doc dito. Ayan si Apostol guys, si Palakati, siya kasi Papian of course. Ayan. So ayan guys, nandito kami sa court nila Doc. Yung likod ng court guys is yan yung farm nila Doc dito. And actually tapat lang din siya ng daan guys. So accessible masyado yung farm ni Doc. Siguro mga 5 to 10 minutes lang galing sa town. Hindi pa pala nakakain yung mga native. So tingnan natin mamaya guys pag nagpakain sila. So anyway guys, ayan, pasensyahan nyo na talaga yung extra noise or yung background noise ng ating video for today. So ayun, tingnan na muna natin mamaya guys. Mag-enjoy na muna kami ni Pauline dito sa court nila Doc. So ayan. Ayan. Yung iba lumalapit dito kasi nga hindi pa sila ata nakakain. So yung iba is nandito. And I believe guys, etong batch na to, for dispose na sila. Ayan yung nandun naman na building guys, is yan yung para sa mga sisiw nila. And tingnan natin yung mga sisiw mamaya doon, kung ano yung sitwasyon nila kapag nagpakain na sila. Meron din yan silang ilaw guys, nilagyan nila actually ng ilaw. Ayun guys oh. Para paggabi guys, at least hindi sila lamukin and iwas sa foul packs or yung parang bulutong guys, na dahilan kung bakit nagkakaroon sila nung kapag walang ilaw. Kain na si Peter. Ayan, tingnan natin sa loob. Kasi ayun guys, ang dami-dami. Dami-dami nila. Ayan. Ayan yung kanilang native dito guys na pangbenta. So ayan guys oh. Ayun. Tapos, ayun pa ang dami. Ayan guys. Meron pala silang kawayan dito guys na nilalagyan ng pagkain. So pinapakain pa rin nila guys is tulad nung sa native namin dati na yung kinayod na niyog guys na wala ng gata. So nabibili kasi yan dito sa palengke namin. 100 yung isang sako. Tapos sinahaluan din nila
ng feeds guys. Ayan yung itsura. Ayan o, yung iba na nasa kabila guys, naghihintay rin sila. Yung dito sa kabila guys, ito yung pagkain din nila. Ayun, kumakain sila dun sa kabila. Ang dami-dami guys. Ayan sila oh. So, ganun pa rin guys, may kawayan sila na nilalagay. Ang dami-dami. And meron pa ulit sila dito mga sisiw guys oh. Gutom na rin ata to. Ayun. Ang dami guys. So ito guys, nasa ano daw to, 100 mahigit. So ang dami-dami nila. Ayan guys oh. And may pagkain din sila guys. Meron silang feeder na katulad din sa amin. Ayan. So may ilaw din sila guys. Kailangan talaga ng ilaw guys. Lalo na sa mga magtatanong sa akin. Yung mga bulutong na problema nyo, mas maganda talaga na merong ilaw kasi kapag gabi hindi sila nalalamukan. So ayan yung itsura guys. Tapos ayun yung patubigan nila. Ayun yung water nila guys. So eto yung dito banda. So maganda, napaka-healthy ng sisi nila guys. Ba, ayun na guys. Oh, ang dami-dami talaga guys. Nasa 200 daw dyan mahigit guys. So ang dami-dami nila. Yung dito guys, bumibili din pala sila actually ng mga ipa. Ayan guys, nakastock din sila tulad sa bahay. Ito naman yung mga sisiw dito guys. Ayan. Tulad ng sabi ko kanina guys. Merong ilaw talaga guys. Tapos ayun yung patubigan nila guys. Siguro nasa 100 to 200 din ito dito. Ang dami-dami din kasi guys oh. Ayun yung iba oh. Nagsitipon-tipon na lang din sa kabila. Tapos yung iba is nandito. Ayan guys, yung mga sisiw nila dito. Ayan o, ang ganda rin. Napaka-healthy nila. So, napakadami. Mas marami din silang black ito guys ng mga native. So, ayan guys, yung ating mini tour dito sa area na to or dito sa side na to. So, ayan guys, papalabasin ni Pauline si Mayor doon oh, para makakain. Sige. Oh, ayan, nakalabas na. Hindi pa kasi nakakain. Ayun. Ayan yung iba guys, nakapasok na. Dahil sa kakulitan nila, tapos gusto nang kumain. Ayan, nakapasok. And ayun, bumalik. Ayun, bumalik siya guys. Nilalagyan ni Peter ng mga pangbara or pangharang pala. Yung mga iilan na spot na pinapasukan or nilalabasan ng mga alaga nila dito. And so far guys, ang gaganda ng mga sisiw nila doon, nakita natin naman or napakita ko naman din sa inyo yung mga sisiw. Ayun yung yard nila guys. And ayun yung court nila na sinasabi ko. Harap din siya ng daan guys. So napaka-accessible guys kung bibili kayo ng native dito. Sa mga nagtatanong kasi usually sa akin, bakit daw nagkakabulutong yung mga manok nila or yung iba nagkaka-foul pox. And ginagawa lang din naman namin guys is naglalagay talaga kami ng ilaw. So isang ilaw lang yung nilalagay. Okay naman yun guys, at least mailawan lang sila throughout the night. Mas maganda yun kasi nakikita nila yung lamok and at the same time may chance na kainin pa nila yan. So lipat tayo sa kabila guys. Ayun si tatay guys. Nandito yung mga ilang native din natin guys. Yung Shamu Asil na pinadala din natin. Ito yung mga Shamu nila dito guys oh. Ayan. So ayun si Zoro guys, kung matatandaan nyo. Diyan na siya sa loob. Ito pala yung mga native natin dito guys. Nilagay natin dito kung matatandaan nyo. Ito yung area nila. May nasisilungan din kasi sila kasi merong banana tree. And nga pala, ito yung mga pugaran nila guys nasa nakataas. So, yung nilagay lang nila is parang net or mesh net. Ayan. So, ayun guys yung building dito sa kabila. And so far, ayan na yung ating munting tour again dito sa A&A Farm. And ito yung usually kasi na pinupuntahan namin guys kapag tapos na sa trabaho si partner. Ayan, may mga Shamu pala daw dito guys. Ayan guys, nakatilt yung kanilang incubator sa ngayon. Ayan yung itsura. And this is A few moments later. Dito kami sa tindahan nila and nandito pala si Obeb. Ayan guys. So ito nga pala yung tindahan nila Doc. Ayan guys yung tindahan ni Doc dito. Ayan. Ayan. Ayan pala si Buntit guys. Ayan. So ice cream guys. Barato na, lami pa guys. Ice pop 50 kabuok. 50 pieces. Ayan guys, ang dami nilang stock. May iba't ibang uri guys. si Ate Ubeb nagwapa, tapos pinatawag yung akong pangit.
Yeah, libre na yan. So ayun guys, tapos na yung araw natin dito sa A&A Farm. So ayun lang guys, thank you again for watching. If you haven't subscribed in our channel, please do subscribe guys. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga tanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Please do good everybody, goodbye and peace out!